First topic muna tayo. Buta muna tayo dito sa ano, yung... Kasi, ito kasing si Chekwa Communist Party. Na idol na idol ni Digong. Kasi syempre, communist. Ang kalaban lang naman niya, yung mga ano eh, yung mga CPP. <laughs> Yun lang yung kalaban niya, yung mga CPP. Pero yung mga taga-China, okay siya doon. <laughs> Basta komunistang galing China, okay siya doon. <laughs> for sure yan, for sure. So, ito kasing si ano, nagkalat ng fake news. Tapos, anong kinalat niyang fake news? Ito yung kinalat ng fake news ng China. Pakita ko sa inyo. Yan. Ito yung tina, ano, kinalat nilang fake news. Yan. O, sabi, Philippines ignored China's proposals on C-Row. Uy! Nang ghost daw tayo, guys. Wala kayo doon. Tayo pa raw yung nang ghost Ghosting pala Pilipinas eh. Ang sabi ng, uh, ng isang uh, ano ba to? China official, ranking China official, okay. sabi niya, the Philippine government has not acted upon several concept papers that China submitted over uh, almost a year ago that proposed ways to normalize the situation in disputed areas of the South China Sea a ranking Chinese official said over the weekend. Wow. Okay, so ang... Ah, sige, basahin muna natin yung buong balita. The official spoke, who spoke to Manila Times on condition of anonymity... Yan na naman silang, hilig na sa anonymous eh. Baka si Huang Xiliang lang to. Baka si Hua Xingyan lang to. Yung ano, yung ambassador ng China. Ay, nako. Uh, the official who spoke to, Ma to, Manila Times on condition of anonymity said that in April 2023, so last year pa pala to, they presented 11 concept papers but these were met with inaction by the Marcos administration. Uy! Grabe naman pala si Presidente Bongbong Marcos. Gusto naman pala talaga ng China na ayusin ang sitwasyon natin dyan sa so West Philippine Sea. Oh, nagpadala pa silang 11 concept. Ay, grabe naman. Napakarami naman. Direct. Napakarami naman. 11 concept papers. Grabe naman. May effort. May effort, guys. Oo. Oh, It's one initiative for one concept paper, the official said. One is about how to manage Second Thomas Shoal. Another is how to manage the fishing issue in Scarborough. While another is about ecological protection. Okay. Sige, tingnan natin ha, yung mga issues. Kasi, kung maalala nyo mga kutsero, yung issue ng second Thomas Shoal or yung Ayungin Shoal, yan po ay tungkol doon sa BRP Sierra Madre. Malamang sa malamang, tungkol yan sa BRP Sierra Madre. Ito naman sa Scarborough Shoal, fishing issue ng Bajo de Masinloc. Matagal na to. Panahon pa to ni Panot Aquino. Existing na yan. Uh, actually, matagal ng issue yan sa Bajo de Masinloc. So yung ito namang ecological protection, ito yung pang uh, ano nila, pang uh, ni paninira nila ng mga bahura. Alala niyo 'yun? Yung nilalaso nila yung ating mga karagatan para wala na makapangisda. So, 'Yun 'yun. Ito yung ano, uh, ecological protection. So ang gusto niyo mangyari, ang... So essentially ang gusto nilang mangyari is maipagtrabaho kayo sa amin para pig pigilan namin yung kalokohan namin. Pero bago natin puntahan yan, as usual, tayo po muna ay magpapasalamat sa mga ibigin natin sa SendWave. Ayan. So kayo po ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium. Ay pwede pwede na po ay magpadala ng inyong mga remittances gamit po ang SendWave. Ayan nga, kapag ginamit nyo pa yan, eh, wala pong remittance fees yan mga Matindi dyan eh, walang remittance fees. Ang gagawin nyo lang, i-download nyo ang SendWave app, gawa kayo ng... Uh, ng inyong uh, account, Ilagay nyo ba account details nyo, at if, um, pwede pwede lang ibang padala sa Gcash, sa mga banko, at iba't ibang mga pawn shops din sa bansa. At sa inyo pong unang padala, ayan o, oh, make your first transfer with $20 free credit. Paano mo makukuha yan? Kapag ginamit yung ayong promo code na Coach Jarrett. Ayan. Kaya mga kutero, gamitin naman si Sendway for all of your remittance needs. Alright. Ganon. Ganon ang gusto nila mangyari guys. Ang gusto nila mangyari, uh, pigilan na pi tayo ay makikipagtrabaho sa China para tigilan nila yung kanilang uh, kalokohan diyan. So ibig sabihin, parang ano, parang parang ang nagbibigay ng lagay sa siga sa kanto, ganun? Protection money, 'di ba sa mafia uso 'yan, yung uh, hindi namin sisirain yung negosyo mo basta magbigay sa amin ng protection money. Ganun. Extortion, ang tawag doon, extortion. Ano pa? Ginagawa din ng CPP-NPA 'yan, oh, revolutionary taxes. Oh, 'yun 'yun, 'yun 'yun. Ngayon, ang sabi, uh, he said they hope to discuss the contents of the paper with the DFA to work out some guidelines, but it seems we were met with some kind of inaction. No, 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 no. Don't mistake the actions of the DFA as inaction. It is actually, I think, opposition hindi yan sa hindi ginalaw. Kinontra yan. Bakit? Kasi, sinabi ni PBBM kanina, mo ang nag-comment siya tungkol dyan. Sa Germany. Kasi, merong isang reporter na nagtanong doon sa Germany. O, sinagot ni Presidente. Diba? Nagtanong ka eh. hindi sasagutin ko. Ano yun na nangyari dyan? Uh, sabi niya, President Ferdinand Bongbong Marcos on Tuesday questioned the premise of China's proposal on the South China Sea dispute particularly its ten dash line in asserting control over the disputed waters. But the, president, the president said did did not reject any proposition, ignota. nota. siyang ni reject na proposition galing sa China. Okay? Wala, wala Pero kinwestyon niya, ino niya yung premise ng uh, territorial dispute. Baka kasi nakasulat doon, uh, sabihin niya, baka nakasulat doon sa concept papers, you will recognize the sovereignty and the authority of the of China in the West Philippine Sea. In return, oh hahayaan namin kayo mga pangisda sa aming mga isla. Ganon. Or uh, tatanggalin nyo ang BRP Sierra Madre. In return, hindi namin kayo guguluhin dyan sa Ayungin Sol. Ganon. So, may problema. Kung may mga ganong provision, kung lang naman, ha, hindi ko pa nababasa yung concept paper. Sana merong mag-leak, no? Sana meron dyan sa DFA, parinig-parinig, <laughs> Sana meron dyan sa DFA na mag-leak nung concept paper, di ba? <laughs> yung anonymous leak lang. Parang ano, et, et, et madali naman ako makontak eh, gmail.com <laughs> Madali naman ako makausap eh. Baka gusto mo mag, ano, mag-forward sa akin ng email. Di ba? coachjarrettofficial.gmail.com Ganon. Sana may mag-leak ng concept paper. But anyway, ito yung balita tungkol dyan kanina. Parangin natin. Muling nanindigan si Pangulong Bongbong Marcos sa posisyon ng Pilipinas sa gitna ng isyo sa West Philippine Sea. Sa kanyang pagbisita sa Germany, sinabi niyang walang bansa na kumikilala sa 10 dash line ng China. At live mula sa Germany, nasa... <laughs> Ganda ng sagot ni Presidente doon ha. Walang bansa na kumikilala sa 10 dash line niyo. Tari <laughs> natin. Frontline ng balitang yan si Maricel Halili. Maricel, ano-ano nga ba ang natalaki ng Pangulo at ng German Chancellor sa kanilang pulong? Mon sa ikalawang araw ng pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa Germany, hinarap niya ang Filipino community at ang business sector dito sa Berlin. Pero bago yan, personal muna siyang bumisita sa The Chancellery kung saan binigyang diin niya ang posisyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea sa harap mismo ni German Chancellor Olaf Scholz. Sa joint press conference na Pangulong Marcos at German Chancellor Scholz, kinwestiyon ng Pangulo ang prinsipyo ng China sa isyu ng West Philippine Sea. Giit niya, walang anumang proposal ang China na tinanggihan ng Pilipinas. But uh, the premise uh, is something that we question. And that premise that China has made is that their territory is... Uh, uh, follows what is now uh, described as a 10-dash line. Hmm. This is not recognized by any country, any international body, certainly not by the Philippines. Ouch! <laughs> <laughs> Ang siket-siket naman doon. Grabe naman. Baka yun yung nakasulat sa concept paper. Di kaya, baka yun yung nakasulat sa concept paper. The Philippines will recognize the 10-dash line as the official... Uh, I don't know, I don't know, official delineation of the territorial waters of China. Baka ganun, baka ganun yung ano, baka ganun yung kasulat, di ba? Hmm? <laughs> Grabe naman. Mag-iiyakan na naman naman ano niyan, ko ako, Minis Parte niyan. Pagsusulat na naman sila sa ano Global Times. Masabihin na naman nila, The Philippines is stirring, to stirring trouble in the West Philippine Sea. Oh, blah, blah. Because they are... Uh, ano bang English na tuta? They're the puppy of... <laughs> Because they kowtow to the American blah, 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 blah. Ganon. Baka ah, ganun na naman yung lalabas dun, guys. Oo. Oh. Grabe naman yung weak leader. Kayang sumagot sa superpower. Grabe naman kawik yun. Grabe naman yung weak leader na to. Nakakainis. Sumasagot sa China. Pangalawang pinakamalakas na bansa sa buong mundo. <laughs> Grabe naman to. Grabe na Ang weak-weak mo talaga. President Bong President Bongbong Marcos, ikaw ang pinaka-weak na presidente. Oo, Duterte for life to. Duterte lang may tapang at malasakit. Ah, Duterte lang matapang. Oh. Nung hinamon ni Xi Jinping, sumuko. Oh, tapang noon, oh. It takes more courage to surrender. <laughs> it, it, takes more courage to surrender, ha? Akala niya ba? Mahirap ka sumuko. <laughs> Tuloy natin. Sabi ng Pangulo, malinaw ang exclusive economic zone ng Pilipinas na pilit pinapasok ng China. The first article of the Constitution of the Philippines is the article that describes and defines the hmm. territorial uh, area, maritime and land-based territory. Of... Not only that, ha? sorry, sorry for interrupting, Mr. President. But not only that, yung Article One po ng ating Constitution defines not only where our territorial waters are or where our territories are, but also where we exercise jurisdiction. Yon, So, ibig sabihin kung hanggang saan umiiral ang ating batas. Oo, ganun. Article 1 po yan ang konstitusyon natin. Basahin nyo po yun. Hindi lang po, ano yan ah? hindi lang po yan sa lupa. Pati rin sa tubig. Pati rin sa ilalim ng tubig. Pati sa ilalim ng continental shelf hanggang sa langit, hanggang sa sky, hanggang sa space. Ganun nga yung ano diyan eh, yung <laughs> theory. Yan yung theory diyan. Hanggang ano daw yan, hanggang sa air, sa airspace, hanggang lampas pa ng airspace sa actual space. Oh, ganun pa yung theory diyan. But anyway, yun yung nakasulat sa Article 1 ng ating constitution. Ganun lang naman asimple simple yun. The Philippines and I am it is my duty, I have no choice but to defend that and we will continue to do that. Buti pa yung presidente natin, kayang ipagtanggol yung konstitusyon? Yung nakaraang presidente, anong ginawa? Natulog sa kolambo. <laughs> Tapos ano yung propaganda ng mga Duterte Balahora supporters doon, di ba? Natulog sa kolambo si, ano, si Digong. Ano yung propaganda nila? Napaka-humble naman ng presidente natin. Natulog sa kolambo, pero nasa loob ng Malacanang. Anong humble doon? <laughs> Anong humble doon? Paki-explain. <laughs> Anong humble doon? Ah. Uh. yeah, yun. Eh, buti naman, di ba? Buti pa tong weak leader, no? Buti pa yung weak leader kayang ipaglaban ang teritoryo at soberenya ng bansa. Yung matapang na leader, hindi ko alam. <laughs> Sabi, mag-jet ski daw. O, sabi niya kasi, eh, joke lang naman yun, hyperbolic statement. O, gets naman namin yun, joke lang yun. Pero ba't hindi ka nagpunta sa West Philippines? Eh? Ni, hindi ka man lang sumakay sa barko ng Coast Guard at bumisita sa West Philippines. Eh? Tigilan. Tigilan. Huwag kami. Tuloy 1974 pa lang ay may defense cooperation na sa pagitan ng Pilipinas at ng Germany. Pero bukod sa training ng militar, bukas daw ang Pangulo na palawigin pa rito ang kooperasyon. Partikular sa cyber at maritime cooperation. Kapwa binigyang diin ni na PBBM at Chancellor Scholz ang kahalagahan ng freedom of navigation sa West Philippine Sea, lalo't malaking porsyento umano ng kalakalan sa mundo ay dumaraan dito. Mula sa The Chancellery, dumiretsyo si PBBM sa Philippine-German Business Forum, kung saan ipinresenta sa kanya ang mga kasunduan Uy. sa pagitan ng mga pribadong sektor ng dalawang bansa. Kung matuloy ito, ilang investment ang papasok sa Pilipinas sa larangan ng manufacturing, healthcare at renewable energy. Grabe naman, magkapasok na naman ng bayara si BBBM. Ano ba yan? Nakakainis ka BBBM ha, lagi ka nagpapasok ng pera sa Pilipinas. Huwag ganun, gusto namin mahirap lang ang Pilipinas. Kaya nga ayaw namin ng charter change gusto namin mahirap lang ang Pilipinas. Ano ba kayo? lang niya. Ayaw namin ng trabaho, Mr. President. Ang gusto namin, ayuda. <laughs> Sabi ng mga Duterte, Balahura soortes. <laughs> nakakainis ka. Sobrang nakakainis ka talaga, Mr. President. Sobrang nakakainis ka. Bakit ka, bakit ka nagpapasok ng pera? Gusto namin mahirap lang kami lakwa-lakwa, ka tapos magpapasok ka ng pera? <laughs> Hindi, mag-ubos ka lang ng pera. <laughs> Grabe, weak leader na to. Para, paano yung pasok ng pera? Weak! <laughs> <laughs> Tuloy natin. Humarap din si PBBM sa Filipino community sa Berlin kung saan kinilala niya ang kontribusyon ng mga OFW hindi lang sa ekonomiya kundi sa pagpapaganda ng reputasyon natin sa mundo. Ang, ang inyong ginawa ay lampas doon sa hinihiling sa inyo. Isang kilos protesta naman ang isinagawa sa labas ng venue ng Philcom para batikusin ang reputasyon ng mga Marcos. Okay. <laughs> Hindi binigyan ng airtime. <laughs> Hindi binigyan ng airtime yung yung protesta. <laughs> sa sabi, ano sabi sa balita? Isang grupo daw nag protesta sa labas para ano? Questionin ang reputasyon ni Presidente Marcos. <laughs> Ba't walang airtime? Ba't walang, in walang interview? <laughs> Diyos ko kayo, nakakatawa naman to. Ay lampas doon sa hinihiling sa inyo. Isang kilos protesta naman ang isinagawa sa labas <laughs> ng venue ng Philcom para oh. batikusin ang reputasyon ng mga Marcos. <laughs> Yan lang. Yan lang nga. Walang ano, walang interview doon sa mga nagkikilos protesta. Ba't hindi nyo in interview Gusto namin marinig yung Marcos magnanakaw. Gusto namin marinig yun, yung Marcos magnanakaw. Promise. <laughs> Diyos ko. Mon, alas tres na ng madaling araw dito sa Berlin. Mamayang alas 12 uh, ng tanghali, inaasahan na haharap si Pangulong Bongbong Marcos sa Philippine Media para magsagawa ng press conference at sagutin yung iba't ibang mga issue at saka yung mga hinarap niyang pulong dito sa Berlin bago siya dumiretso patungo sa Prague, Czech Republic para naman sa isang state visit. Mon? Maraming salamat, Maricel Halili. Para mainit ulo ni Maricel Halili. Huling nanindigan. Para mainit ulo niya dito. Sama ng gising. Alas stress na daw kasi. Okay lang yan. Good job. Good job, Maricel. Huwara ka empleyado. Ayun. Ah, so nag-comment ng presidente. Kasi naman pala, kaya naman pala hindi pinapansin. Kasi it is detrimental to our national interest. Ibig sabihin, hindi makabubuti para sa ating mga Pilipino. Ah. Sabi, yan. Philippines says China's maritime-related proposal run contrary to its interests. <laughs> hindi katulad kasi ito ng previous administration na walang pake. Walang pake sa interest ng bansa. Basta happy lang ang China, happy na sila. Oo, para silang SM, para kay para kay uh, Chekwa Communist Party. Happy to serve. Ganon. <laughs> Ganon siya, happy to serve. Di ba? Ano sinabi ni Digong sa West Philippines? Si tubig lang 'yan, but natin pinag-aagawan ng tubig. Ay. Nagulat nga ako, hindi na impeach doon sa Article 1 eh. Yun. Anyway, yan. So it's it's running contrary to our interest, hindi pasok sa interest ng ating bansa. Sabi ni presidente, we have not rejected any proposals that China has made, but the premise is something that we questioned. That premise that China has made uh is that their territory follows what is now described as the A10-line. yon Sabe, ito pa dinagdagan. I think ito yung ano eh, ito yung statement that adds insult to injury. Marcos who was in a working visit in Germany said China's expansive claims in the South China Sea were not recognized by any country, any international body, and certainly not by the Philippines. Nakakahiya naman kay China. Gusto nyo naming tanggap? Gusto nyo, gusto ng China, tanggapin ng Pilipinas yung isang mapa na hindi nga tinatanggap ng buong mundo tapos tayo tatanggapin natin. Anong kalokohan yan? Hindi <laughs> nga ni recognize ng buong mundo eh. Tapos tayo ang re-recognize. Ano tayo? Duling? Ano tayo? Baliw? Yusko? ko. Mm. Tapos magagalit yung mga pro-China dyan. Nasabihin, ah, si Marcos talaga nang papagulo ng foreign policy ng Pilipinas. Hi, <laughs> take note, mga Jero, hindi lang po si China ang foreign policy ng buong bansa. Hindi lang ho kay China umiikot ang foreign policy ng buong bansang Pilipinas. Meron pa hong ibang bansa na kapartner ang Pilipinas. meron US, merong Japan, may South Korea, may Germany, may Australia, may India, may Malaysia, may Vietnam, may Indonesia, Singapore. Dami pa. UK, Canada. Napakarami pa. So alam nga naman, ang hindi natin alagaan yun, no? Alam nga, hindi alagaan natin. Hindi natin alagaan yung mga ano, yung mga yon. Tutok lang tayo kay China. Yun yata yung definition nila ng uh, enemies to no one, friends to everyone na foreign policy. Basta friend natin si China, we're friends with everyone. Ganun ba yun? I don't think it works that way. Ako lang naman. Hindi naman ako international relations expert, but you know, common sense dictates that. <laughs> Di ba? Diba? Hindi naman umiikot sa China ang foreign policy ng Pilipinas. So, kailangan sila lang? Paano si ano? Paano yung mga kaibigan natin sa Taiwan? Na nire-recognize natin. At least, uh, on paper, we recognize them as part of the of the mainland China. Pero, in practice, we're treating them as a separate country. Mm-hmm. Gano'n lang, kasimple kasi yun. Huwag na tayo magbulahan dito, guys. Kasi anim na taon na tayong binola. 6 na 6 na taon na ho tayong binola ng ano ng partido ni Shidi Gong. Pati ng mga vloggers niya. Nagpauto tayo. Imagine, nagpauto ako sa mga vlogger ni Shidi Gong. <laughs> Bakit? Eh they look credible eh. They look credible. They sound credible. But you know, upon further analysis, ay bakit nga naman ganun? Nakuha tayo sa English. Kali mag-English eh. <laughs> Pag may nag-react dito, siya ang tinamaan. <laughs> Pag may nag-react dito sa sinabi ko, o di guilty ka. <laughs> Kaya nga sabi nga nila, not all that glitters is gold there's fool's gold. Anyway. And siguro, during that time, mga kutsero, kapag ano, basta yung narrative mo is anti-dilaw, maniniwala eh. Kasi wala namang ibang choice nun eh. You only have the dilaw, at saka si Digong. That's it. Eh, ayo ako, ayo ko maging dilaw. Patawa ka, kapit sa dilaw. Eh, wala akong choice. O di, kapit ako si Digong. iba ba? Kanina may nag-comment sa page ko, sabi niya, ano, bumaligtad ka na ngayon, ganyan-ganyan. Idol pa naman kita. Una kong sinabi, wala akong pake kung idol mo ako, hindi. <laughs> Pangalawa, nahimasmasan lang ako sa budol ni Digong. Pwede naman kasi yun eh. Nadaan tayo sa legalese ng mga pro-Digong. at the end of the day, tama si Miriam eh. Tama si Miriam. Duterte was the, the most dangerous candidate. Tama si Miriam. Tama siya. Namatay na lang at lahat-lahat si Madam Miriam Defensor Santiago. Tama pa rin siya. Ay, nakuha. So, at least ngayon, mga kodjero, eh, unti-unti na tayo nahihimasmasan sa Duterte Magic. <laughs> Lumalabas na kasi yung mga kalokohan eh. ba? Diba? Talo to, yung kalokohan na ginawa sa West Philippines eh. So, na taon guys. Anim na taon yun. Anim na taon. Sobrang sayang, no? Yung six years. sobrang sayang yung six years. But, ganun talaga. Eh, siguro, kung si Miriam yung nanalo, one and a half years lang siyang uupo. Tapos, eh, ang nanalo nun, si Lenny. Si Lenny Robredo nag-vice president. So, iksabihin, magiging presidente si Lenny. Parang mas worse yata yun kay Digong. <laughs> diba? Parang mas worse yata yun kay si Digong, diba? Ay, nako. Mishi ano yun? Vi- vinlog ko yon itong nakaraan. Yung sinabi ni Miriam. Miriam Defensor Santiago. Tungkol kay Digong. Sabi niya, ano, siya daw ang pinakadelikado kandidato. Si Digong. Ang, ang rational niya nun is meron siyang uh, alliance with uh, the CPP-NPA. Which is true. During that time, mga kakonchero, kaalyado niya talaga ang CPP-NPA. In fact, kinausap pa nga niya si Joe Masiso nang sabi niya, Ah, uh, kung gusto mong umuwi sa Pilipinas, bibigyan kita ng cabinet post. Sabi niya kay Joma. Imagine. Si Joma season yun, ha? Eh, tumanggi si Joma. Ang sabi niya, bigyan mo na lang yung ano, bigyan mo na lang ako ng anim na posisyon. O, binigay nga yung anim. Hmm. Tapos ngayon, galit na galit sila sa NPA. Diba? What changed? We don't know. But I guess, uh, yung change na yun worked for the better. At least ngayon, mahina na ang CPP-NPA. And I guess, at the end of the day, yun lang talaga ang magandang nagawa ni Digong. Sabi ko nga sa inyo mga kutsero eh, kahit ang sirang relo nagiging tama dalawang beses sa isang araw. <laughs> Di ba? Kahit ang relong walang baterya magiging tama dalawang beses sa isang araw. Totoo yan. Real talk yan. Tira nyo, si Digong, kahit palyado, tumama siya ng dalawang beses sa isang araw. <laughs> yun nga lang, palyado pa rin siya. <laughs> anyway. So yun. So at least mga kutsero, no yung weak leader, yung weak leader daw, no? yung weak leader, ulitin ko ha, yung weak leader na President Bongbong Marcos, eh marunong tumayo sa sarili niyang paa. Merong bayag para harapin ang Chekwa Communist Party. At the very least. And isa yan sa mga napakaraming hinaharap ni President Bongbong Marcos sa pang-araw-araw na buhay niya. Oh. Ganun. So paano ngayon? Yun? O di mag-iiyakan na ngayon yung mga Duterte-Palahura supporters. 'di ba? Iyakan sila ang lahat. Hindi, pero China lang tayo dapat. O, di na kayo na China. Kung mahal na mahal nyo ang China, magsilipata na kayo dun. Ma-experience ma nyo first hand kung paano tratuhin ng China ang kanila mga citizen. Napakayaman China kaya, napakayaman ng China. O sige, sige, go. Magtrabaho kayo sa China, maramdaman nyo kung paano magtrabaho sa China ang mga ano, yung mga obrero. Obrero ba tawag doon? O ba sa laborers? Laborers ang nasa isip ko. Hindi <laughs> ko alam kung obrero yung tawag doon. Di ba? Yun. Punta kayo doon. Experience nyo yung ano, yung uh, plastic na kanin. Experience nyo yung plastic na kanin. Go ahead. Yung plastic na gulay kasi wala nang makain dun. Alam nyo mga kutsero, yung yaman ng China nasa cities lang. Kumbaga, Metro Manila. Yung mga version nila ng Metro Manila, Davao, Cebu. doon lang ang yaman ng China. Pero pag pupunta ka ng probinsya, iba sa ang buhay sa probinsya. Hmm. Bato ginigisa na nila. <laughs> Correct. 'Di ba nakita niyo 'yun sa TikTok, sa TikTok sa sa YouTube. May nakita ako dun sa kasi pina-follow ko yung mga uh, content creator na gumagawa ng content about China. Yung yung totoong sitwasyon sa loob ng China. Lang yan, may nakita ako, guys. Yung ano, yung yung bato na nakukuha sa ilog, limestone ba ang tawag doon? Basta yung makinis na bato. Ginisa. Iginisa nila kasama ng chili, et cetera, et cetera. Kinain, pero hindi, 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 hindi nilulunok yung bato. Sinisip-sip yung bato para lang makakain ng something na may lasa. Sinisip-sip. Tapos hahaluan lang ng konting sahog-sahog yung ano, yung bato. Tapos yun na. Hmm. Ganon kahirap ang buhay sa China, sa mga probi-probinsya. Kaya nga desperado magkaroon ng trabaho doon ng mga tao eh. Kahit mababa ang sahod, tatanggapin nila. Ganon, ganon katindi doon. O, sasabihin nyo, ah, buti pa ang China, ang yaman-yaman, pati tayo makabagpare sa China, etc., etc., kasi nga, pumayag ang Chinese government na pasahurin sila ng way, way, way below the minimum wage. Or the decent minimum wage. Ganun. Ganun katindi yun, guys. Hindi fake nyo siya. Hanapin nyo sa YouTube. Hanapin nyo sa TikTok. Gulat nga ako eh. Sabi ko, ay, shucks. Siniisip-sip yung bato. <laughs> ginisa yung bato, tapos sinipsip nila yung bato. Tapos idudurado naman yung bato. Pero, di, di ba, parang, para lang meron kang masipsip, meron kang mailagay sa bibig mo na sa palagay mo, you'll trick yourself into thinking that you're eating food. O, raw, si Rene Watanindyo, yung sopa o palaman, kariton. Ano ba naman? Doon kayo sa China, kung gusto nyo. Na Experience nyo. Totong buhay doon. So mga chara, maraming maraming po salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel. And please don't forget to like, share, and subscribe sa ating Coach Jared YouTube channel. Pag-follow tayo sa ating bagong Facebook page. Coach Jared, din ang pangalan. And I'll see all of you in our next live stream. God bless see you. Next time, guys. Bye! Huwag ganun. Hindi natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggat di nasasagot niya. Sino ngayon ang kasabi ng totoo?